What's up mga kasangkay? Nagbabalik po ulit. Lexi Porton and welcome again to my YouTube channel. For today's vlog guys, ay magkakaroon tayo ng unboxing video. So samahan niyo ako guys. Gusto kong ipakita sa inyo yung bag na to. Kasi nakita ko sa picture talagang napakaganda niya. So gusto kong makita natin kung talagang maganda rin siya sa actual. Baka naman kasi sa picture lang or baka naman talagang ma-reach natin yung expectation natin sa bag na to. So tara guys, samahan niyo ako. Umpisan natin ang ating unboxing. So nandito na yung gunting ko. Napaka-cute na gunting. Mag-ingat po sa paggamit ng gunting. Pasensya na guys, medyo malat yung boses ko. Sunod-sunod kasi yung concert ko. Char. Anyway guys, galing to from US. Try lang ulit. Thank you sa seller. Jitel. So, sa mga gusto po mag-order ng mga bag, mga pang-social na bag, visit lang po kayo sa kanyang social media account or PM nyo lang po ako. Sobrang excited ako guys kasi talagang as in sa picture na, sobrang ganda niya. Nakakatuwa to. Nakakatuwa tong bag na to. Kaso, hindi to akin. So, order lang din siya sa akin. So, o-open natin to guys just to check it out kung kumpleto ba yung laman bago ko dalhin kay buyer. Hindi nyo nakikita. Sorry. Siyempre gusto ko bago ko siya dalhin kay buyer is talagang kasama yung mga inclusion niya na ano. What's this? Wala na siya. Pero based dun sa review mo ng mga nakikita ko dun sa seller is talagang marami rin siyang buyer na talagang shala-shala rin. Wow! So, ayun siya guys. Yan. Yung box pa lang napaka-shala na. So, wag na nating patagalin. Buksan na natin kasi sobrang excited na rin ako. Diba? Kasi sana ma-meet yung expectation natin kasi talagang nakita ko talaga siya sa picture is talagang ang ganda niya. Gustong gusto ko siya. So, sana ma-meet yung expectation natin. Paulit-ulit lang ako. Kasi gusto kong ma-meet yung expectation natin. Char. Kasi yung iba, diba, maganda sa picture pero sa actual talagang hindi natin siya ma-appreciate. So, ito sana ma-appreciate naman natin yung actual na item. So, tara, excited na ako. Tan, taran, taran, taran. In 5, 4, 3, 2, 1. Chun, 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 chun. Wow! Ang ganda niya guys. Kaso di pala to akin.
kasi afford, pero gusto ko. Ayan siya guys, so. Wow! Diba, shala. So, medyo ano lang tayo humawak kasi hindi pala to akin. Ganyan lang. Yan, ang ganda. Try ko nga ilagay siya dito. Ay, bongga. So, hindi ko na siya guys i-open. Nandun po sa loob yung sling bag niya. Hindi ko na siya i-open kasi hindi nga to akin. Inuulit-ulit ko pa hindi akin. Ang sakit na nga. Gustong-gusto ko nga pero hindi siya akin. Nakakainis talaga yung boses ko. Hirap ako magsalita. Sa back side, side by side, then sa top, then sa front, yun siya. Wow! So, sa mga gusto mag-order guys, ilalagay ko dito sa ilalim yung aking social media account sa aking Facebook at sa aking page para PM nyo ako kung gusto nyo mag-order. Marami pa pong design, makikita nyo po sa aking page, yung mga LV bag, Chanel, and everything. And everything, char. So, yun na nga guys, tapos na tayo mag-unboxing sa ating LV bag. Then, maya-maya i-deliver ko na siya. So, ginawa ko tong video na to ng 5 a.m. So, medyo madilim pa siya sa labas. Hindi pa ako pwede mag-deliver kasi baka ma-rape ang lola mo. Char. Hindi, bawal pa lumabas ng ganong oras. Kasi, medyo madilim pa nga. So, hintayin ko siya magliwanag mga 6:30 or 7 a.m. I-deliver ko na siya sa aking buyer. Malapit lang naman siya dito sa amin. Kaya, walk-in lang siya or mag-bike ako. Pero parang mas bet ko mag-walk-in kasi balak nga talaga namin ngayon is mag-jogging kami kasi hindi dumating yung kasama ko. Best in waiting ako, tapos hindi naman siya dumating. Nag-prepare pa ako ng outfit ko para lang sa pag-jogging na to pero hindi nangyari. So hopefully bukas ay makapag-jogging na talaga kami kasi dito siya matutulog mamaya. So yun na guys, tapusin na natin yung video na to. At sana nag-enjoy kayo sa ating unboxing video ng LV ng hindi naman akin. Kasi talagang nakaka-inlove yung LV na bag, no? Napakaswerte naman yung mga bag na magagandang bag na ganito. Kaso hindi ko na siya, papangarapin ko pa rin siya pero hindi na ako nag-e-expect. So, doon nagtatapos ang ating unboxing video guys. Sana nag-enjoy kayo. And maraming salamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel at patuloy pong sumusuporta at nanonood sa aking mga video. At para ma-update pa kayo sa mga susunod nating video, subscribe nyo po yung channel ko, then comment down below. Then, hit the notification bell para ma-update kayo sa lahat ng aking mga bagong video. Maraming salamat mga kasangkain. Have a great day. Bye!